Grabe yung lubak dito. Grabe, ang ganda ng view dito, guys. Walang katumbas na halaga ang pagod sa biyahe dahil ito ay parte ng karanasan at hindi malilimutang detalye. Ito ang part 2 ng aking biyahe mula Metro Manila patungong Kalubian, Leyte. Ngunit kung hindi nyo pa napapanood ang part 1 nito, ay inaanyayahan ko muna kayong panoorin ang part 1 ng biyaheng Manila to Leyte upang masagot ang ilang tanong ninyo gaya ng ano-ano ang requirement sa pagsakay sa Roro, kung magkano nga ba ang pamasahe sa barko at ilan pang detalye sa biyahe mula Metro Manila hanggang Matnog Port sa Sorsogon. Sa ikalawang bahagi ng vlog na ito ay samahan nyo akong maglakbay mula Allen, Samar hanggang sa Kalubian, Leyte. Ngunit bago tayo magpatuloy ay baka pwedeng palike naman ang video na ito, pasubscribe na rin bilang suporta at pwede kayong mag-comment kung taga saan kayo upang ma-shoutout natin sa mga susunod na vlog. Maraming salamat! Isang malaking shoutout kay John Ray Anoche 6627 from Biliran, Pablo Berog 5315 from Antipolo City, Nikos Adventure from Ormoc City, Jimmy Lumigid 9139 from Inupacan, Leyte, Hansen Soriano 4463 from Soong, Loriente, Eastern Samar, Kenny Mark Tabaw from Tacloban City, Dario Kapagalan 9347 from Lawaan, Eastern Samar, Lolo Luis TV 2420 watching from Caloocan City, Erwin Castellon 05 from Mahaplag, Leyte, Stress Reliever 7163 from Biliran, Ewan ko ba L4Y watching from Valenzuela City, Siklista Vlog TV 360, Red Tech 84, Johnny TV Vlog 4685, Wonder with Manuel, Lando Dinatil from Naval, Leyte. Good morning, guys, welcome dito sa ating part 2 ng ating vlog. At ngayong umaga na to ay nakatawid na ako dito sa may Samar, dito sa may Allen. Ang oras ngayon, guys, ay 5:25 AM. Alright, so 5:25 AM. Tayo natin, maliwanag na. So ito yung eksena ngayon dito. Nagbababa yung ibang mga truck. Sige, at nababa na ako para maayos ko tong ibang gamit. Ano bro? Ayaw? Kaya yan. Isang magandang umaga sa inyong lahat, guys. So lagay ko lang itong aking gamit. Okay. So finally, dito na tayo ngayon sa Samar, dito sa Allen, Northern Samar. At ako ang pinakahuling lalabas dito sa Roro. Let's go. Yeah. Let's go, guys. Good morning Samar. Dito na nga. Laki ng angklo. So exit tayo dito. Uy, ba't pila? Pag motor pwede sumiingit, no? So exit tayo dito, guys, sa Santa Clara Shipping Lines. May mga checkpoint lang.
dito sa Samar. Ibang-iba talaga yung ambience dito sa probinsya. Lalong-lalo na dito sa Samar, napakalamig ng hangin ngayon, no? At yung moist, yung hangin, alam mo yung amoy ng umaga sa probinsya, yung amoy nung mga halaman, ganyan, mga puno, or nung ano mang nasa probinsya. Grabe, ayun na yung araw, sumisikat na. Gandang pagmasdan yung ganitong biyahe, di ba? Isipin mo yun, worth it yung pagod kahapon. Mula Quezon Province papuntang Bicol sa Matnog, Sorsogon. Ayun, no? Ang bukang liwayway dito sa Samar. At mula rito guys sa Allen sa Northern Samar, ang biyahe ko papunta sa Kalubian, Leyte ay abutin pa ako ng mga 10 hours. So ibig sabihin, kung ngayon ay alas 6 ng umaga, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 mga 4 PM ako makakarating doon sa aming bayan sa Kalubian, Leyte. Biruin nyo, napakalayo pa, diba? Pero kahit ano man yun, worth it naman yung mga nakikita natin dito, lalong-lalo na dito sa Samar. Napakaganda ng ambience talaga. Siya nga pala guys, hindi muna ako nagsuot ng jacket at ng gloves o ng long sleeves dito sa Samar kasi dinadama ko yung sarap ng hangin. Ang presko kasi ng hangin dito ngayon. Grabe, sobrang delikado dito guys sa Samar. May mga kalsada rito na for sure kapag gabi ka dumaan, ayos, ganda. Ang daming mga sirang kalsada rito sa Samar. Kahit pala nakamotor, mag-overthink ka. Tignan mo tong truck na puno ng bato.
Gagi overthink malala na baka malaglag yan. Ayun o. Kasi hindi naman sila nakaayos eh. Nakapatong lang mismo dun sa may truck. Good morning guys, ang oras ay 17:17 AM at nandito kami ngayon sa Calbayog City. Pero hindi pa ito yung mismong proper o city proper ng Calbayog, dun pa sa unahan. Huminto muna kami dito sa isang bakery para mag-almusal. So itong siopaw at cup noodles yung almusal natin ngayon. Kasama natin sa ride ngayon, no? Si Brother Leo at ayan si Grace. Pupunta silang Bohol. So sa Tacloban maghihiwa-hiwalay na kami nito malamang. Pero dito ay yun, magkakasama-sama pa kami. So tanong muna pala tayo kung may kape. Te, may kape? May kape? Black lang. Walang ano yung puro? Puro. Kuha lang tayo ka ng gatas. Dito tayo sa bakery guys. Dito tayo gatas. Ito na yung pinaka-almusal natin guys dahil mga 8 oras pa o 7 oras papunta sa Calubian Leyte sa mismo pupuntahan ko. At mula rito naman sa Calbayog City papuntang Tacloban siguro nasa 5 oras pa ang kailangan natin biyahiin. Kaya kain tayong marami. Huwag natin titiparin yung ating sarili sa pagkain lalo na sa isang mahabang biyahe. Yun guys, at mula rito sa Calbayog City ay nakapag-almusal na kami. Mga mag-iisang oras din kami ditong nagpahinga. Kaya medyo mainit na dahil ang oras ay 8:14. Tara, ride out na tayo. Let's go guys. So all set, tumbler, bag, eco bag. Okay, itong nasa likod natin, yung box natin, yung gulong. Ako, ayaw. Bakit ayaw? Okay, sumayad. Akala ko ayaw na umikot eh. Alright, tara guys. Shoutout sa inyo guys sa mga nanonood pa rin itong part 2 ng aking vlog. Kung taga saan kayo, baka pwedeng i-comment nyo naman kung taga saan kayo or saan kayo na nanonood ngayon. So, ayun ang aking kasama, si Leo. At meron na siyang, wow, may inyongan sticker na. May inyongan sticker. Tara, tara. Nasa kanan ko guys ang Calbayog Airport. Ayan o, Calbayog Airport.
lalaki ng mga bangka rito sa Calbayog, oh. At dahil sobrang dami na rin talaga ng mga tao, sa pagdami ng populasyon, grabe na rin ang sikip dito sa Calbayog City. Traffic na rin talaga. Naalala ko nung ako ay elementary o kaya hanggang high school, pag dumadaan dito yung bus na sinasakyan namin papuntang Leyte, hindi naman ganun ka-traffic dito. Pero ngayon sobrang traffic na. Approaching guys, Gandara, Samar. So dito tayo ngayon sa bayan ng mga magaganda. Dito sa Gandara, Samar ay makikita natin o masasaksihan natin yung mga nakakamanghang burol o yung mga maliliit na kabundukan. Kasi makikita natin napakaluntian o green na green yung kulay. Kaya tulad nito guys, pakikita natin dito, nakakamangha yung mga burol. Ang ganda tignan ng mga tanawin dito sa Gandara, Samar, along dito sa Maharlika Highway. Yun, ganda oh. At kahit tag-init ngayon, makikita natin, di ba? Green, imbis na magkukulay brown siya kasi syempre mainit. Pero ayun oh, green pa rin yung mga burol na nandito. Bukod sa napakagandang mga burol dito sa Gandara, Samar, ay makikita rin natin ang napakalinaw na tubig ng kanilang ilog. So dito tayo daan sa diversion road nitong Gandara, Samar. Grabe, ang ganda ng view dito guys. Yun, may bundok, may dagat, may lawa, ay may ilog. Tapos may mga iba't ibang puno rito. Ang ganda tignan ng view dito banda. So ito ay papuntang Catbalogan sa Samar. Alam ko ito ay San Jorge. Tapos yung next na bayan, Catbalogan. Basta papuntang Catbalogan tong way na to. Grabe, ang ganda lang ng view.
Oh, ganda rin oh. Grabe. Hindi pa rin talaga mawawala dito sa Samar ang lubak. Kung ang Bulacan ay ang lubak, capital of Luzon, baka siguro itong Samar ang lubak, capital of Visayas. Dahil grabe, mula Calbayog papuntang Catbalogan may mga lubak, at mula Allen papuntang Calbayog maraming lubak din. Yung mga lubak na yan parang delikado pa sa mga nakamotor eh. Kasi di ba minsan may mga gulong yung motor, na may mga motorsiklo na maninipis na yung gulong. So once na umipit dyan, maaari talagang maging sanhi ng aksidente. Pagdadaan kayo ng Samar gabi o kaya umaga man, pero lalo pag gabi nakakatakot talaga to eh. Kasi hindi makikita. Halimbawa ito, ayan, dire-diretso ka ng ganyan, oh, shoot ka dyan, ang lalim nyo no. Grabe. Dito sa Jollibee nagpapakita, nakalagay welcome to Catbalogan City. Si Jollibee yung bumungad sa atin. Pero mula dun sa nakalagay na signage na welcome to Catbalogan City, nasa 16 kilometers pa mismo dun sa Catbalogan proper, o dun sa city proper ng Catbalogan. Yeah guys, so Catbalogan yung way na yun pababa. At tahinga muna kami saglit dito. Grabe, ang init, tapos sakit na sa puwet, namimilas na yung puwet. Kaya pahinga muna saglit dito ng ilang minuto lang naman. Guys, so inom na tayo ng tubig. Tapos yung sobra nito lalagyan natin sa tumbler. Ginamit ko na rin pala yung eyeglass. Ito ay transitional. Ginamit ko na rin pala itong eyeglass, yung transition, yung kapag maliwanag pwede siya pang sunglass. Tapos guys, dito tayo sa kaliwa dadaan, diversion road tayo. Pag diniretso natin doon, Catbalogan City Town proper, pero sobrang traffic doon banda. So dito tayo, diversion road. At 2 bar na lang yung natitira dito sa aking gas. Doon sa unahan meron naman dito ang gasolinahan, yung Shell. So doon tayo magpapagas sa Shell. So ito yung diversion road ng Catbalogan. Iwas traffic, mabilis dito. Medyo ahon lang talaga kapag dito ka dadaan. So pag naghahanap ka ng gasolina, ang gas lang dito sa may diversion road ay yung Shell. Yun lang. Dumidilim yung kalangitan dito sa Catbalogan ah. Babadya yata yung ulan ah. Ginagawa pang kalsada. Ba yung driver na yun? At binilisan pa niya yung takbo niya. Gravity. Oh. Yan, dito sa diversion road guys,
ng Catbalogan. Makikita natin doon yung Catbalogan City proper. Doon may mga isla pa doon, may mga kabahayan. So doon banda yung Catbalogan City proper. Alright, so tara. Parang umaambon na nga. Dito sa diversion road pala, marami na pala ditong mga sirang daan, mga kalsadang lubak na. Pero last time hindi naman talaga ganito ka lubak dito dati. Pero ngayon, kasi syempre dito ang mga dumadaan, mga truck, mga bus, mga malalaki sasakyan, kaya talaga nasisira yung kalsada. Tapos pagbaba nito, meron ditong Shell. Dito tayo magpagas sa Shell. Ayos, may McDo na rin pala dito. McDeed. Pagas tayo. Yeah. Regular sir, full tank. Full tank. Full tank. So 6.2 liters guys. So ibig sabihin mula Metro Manila, syempre Maynila nagpa full tank tayo. Tas unang pagpapagas mula Maynila ay sa Camarines Norte. Tapos sunod sa Ginubatan, Albay. Tapos sunod dito. So ito yung pangatlong pagpapagas natin mula Metro Manila. So 6 liters. Ibig sabihin mula Ginubatan, Albay hanggang dito 6 liters ang na-consume ni ADV. Tipid na rin talaga, no? Sir, thank you so much. Dito sa may Shell gas station ay meron ditong bagong bukas na McDo. So dito na rin kami kakain para double purpose yan, magpapa-aircon at kakain.
Ito kakabukas lang nito kasi yung uwi ko last July, wala pa ito eh. Ito na kami manananghalian guys. Ang oras ay 10:55. Yeah. Yun guys, mula rito sa McDo, dito sa may diversion road ng Catbalogan ay ride out na kami. Mga 40 minutes din kaming may standby muna dito. Kumain, nagkwentuhan at nagpahinga, nagpalamig. So ayan si Leo at yung kanyang partner na si Grace ang nakasabay ko sa biyahe na ito. Dito sa diversion road ng Catbalogan, talagang marami tayong lubak dito na madadaanan. At marami din kasing truck dito. Kaya kung nagbabala kayo bumiyahe, kayo bahala kung dito kayo dadaan or doon sa mismong city proper nitong Catbalogan. Pero ito namang diversion road na ito sa Catbalogan ay hindi naman nakakatakot ditong dumaan paggabi. Kasi maraming mga bahay. So hindi kayo matatakot. May iba kasi as in wala nakatira, kaya pag dumaan ka ng gabi parang wala kang kasama. At mula rito sa Catbalogan guys, papuntang Tacloban City sa Leyte ay siguro abutin tayo ng 3 oras yung magiging biyahe. Bakit? Kasi sobrang lubak na ng daan. Expected ko na yan na mula rito sa Catbalogan papuntang Tacloban ay sobrang lubak, as in mga 90 to 95% ng kalsada ay napakalubak. Ewan ko lang ngayon ano kayang update, may mga ginawa kaya o mas inayos kaya yung mga kalsada, o sadyang ganun pa rin talaga. Kasi yung mga unang biyahe ko, una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, ikalima, ikaanim, as in walang pagbabago. Tignan lang natin dito sa ikapitong biyahe ko kung may mga inayos ba dun sa lubak. So ayan guys, itong nasa kanan natin, yan yung galing ng Catbalogan City proper. Dito tayo sa kaliwa. Ito ay papunta ng Santa Rita sa Samar at papuntang San Juanico Bridge na. So expect na natin talaga ang sobrang lubak na kalsada. Ayun, dito pa lang kailangan tayong mag-iingat. Pero malay natin sa darating na panahon, baka ang Samar ay isa na sa may pinakamagandang kalsada at hindi na siya puro lubak. Sa mga naging biyahe ko, ang pinaka nakaka-stress talagang lugar na dadaanan ay una dyan yung Quezon Province. As in, yung Quezon Province na yan, sobrang haba ng Quezon Province. Bukod doon ay napakarami pang lubak. Ikalawang nakaka-stress, hindi yung buong Samar kundi mula Catbalogan papuntang Santa Rita, Samar. Yun yung parang ano ba yan, dadaanan naman ako dito, wala man lang magandang kalsada. Parang ganun yung nasa isip ko. Pero syempre no choice tayo, kailangan natin bumiyahe sapagkat kailangan lang din natin i-enjoy yung ating magiging biyahe. Alright, ito sa inyo ang ikapitong biyahe Manila to Leyte. Huwag nyo kalimutan guys, i-subscribe yung aking YouTube channel, baka naman. At palike na rin ang video na to. At please i-comment nyo naman kung saan kayo o taga saan kayo habang nanonood ng video na ito. Maraming salamat. So tuloy-tuloy yung biyahe natin. Let's go. Ganda islo. Na parang view deck tayo, may mga isla tayong nakikita doon. At ayun sa kabila, ang iba pang isla. Ganda. Let's go. Nasa likod ko lang sina Leo at si Grace. Sila yung kasabay natin bumabiyahe ngayon. Nakasabay ko sila sa Ragay sa Camarines Sur. First time nilang bumiyahe ng nakamotor, kaya ayun, sabay na lang kami. Pero bandang Tacloban, doon na kami maghihiwalay ng landas dahil magkaiba na yung way namin. Sila kasi papunta ng Bato, Leyte. Tapos mula dun sa Bato, Leyte, sasakay naman sila ng Roro papunta ng Bohol kasi taga Bohol sila.
Ako, delikado. Grabe, alanganin yung ano niya. Tapos solid yellow lane pa. Diretso siya sa St. Peter, oh. Ang sarap ng ganitong panahon, mainit lang, sakto lang. Tapos may mga puno, medyo malilim, may hangin. Tapos naka-intercom pa ako, guys, oh. Naka-bluetooth intercom ako. Kaya ayun, meron akong pinapakinggang music ngayon. Siya nga pala, dito pa lang sa bungad ng Catbalogan, ha, ay okay pa yung kalsada. Maganda pa, nakikita ninyo. Smooth na smooth pa yung dinaraanan natin. So may mga parte pa rin dito sa Samar, guys, na patuloy pa rin na ginagawa yung kalsada tulad nito. And under construction pa rin. Ba't baliktad, Og? Imbis na go, nakalagay Og. Yeah. So ayan, ginagawa pa rin yung mga kalsada dito. Pero at least nakikita natin, di ba, na under construction, patuloy na pinapaganda. Hindi yung hinahayaan lang. At alam natin na may gumagawa talaga. Kasi no, dahil dito sa kabila, okay na rito. Yun. Nako, sa unahan mukhang may pag-uulan dun. Yung dinadaanan ko ngayon, ha, siguro mga 10% lang yung lubak meron akong nadaanan. Di lang natin alam sa mga susunod pa nga. Patulad dito, alam ko dito sa part na to malubak to noon, eh. Last year, ay no, tignan nyo, guys, oh, kita nyo ba hanggang dun sa baba? Ang puti pa nung kalsada, bagong gawa. Mula rito sa Buray, Parana, Samar ay diretso na ulit. Kasi kanina doon sa unahan, guys, sobrang lakas ng ulan, kitang kita rito or kitang kita mula rito. Pero ngayon okay na. At bubungad agad sa atin, ha. Ito, bagong gawa yung kalsada dito sa Samar o dito sa Paranas. Pero dati sobrang lubak nito. Very good. Yo, guys, at papunta tayo ng Tacloban, San Juanico Bridge. Yan. Pakita ko lang sa inyo, meron tayong madadaanan dito na malaking rebulto ni Mama Mary at ni Jesus Christ. So ayun, sa kabila, Jesus, I trust in you. Tapos ito naman, Mary, Mother of Mercy, pray for us. So ayan. Tapos meron siyang mga stations of the cross. So ibig sabihin, pwede tayong pumunta siguro dyan. Pero hindi na natin papasukin. At meron palang simbahan dun. So isa siyang malaking area na kung saan, yun, may malaking rebulto ni Jesus Christ at ni Mama Mary. So itong way na to, papunta to ng Calbiga sa Samar, or dito sa Samar, Calbiga, Samar. Alright. Tapos parang may replica sila doon ng stations of... Tapos doon parang may replica sila ng Magellan's Cross, ayun, doon sa unahan. So di ko lang alam kung magkano yung entrance fee rito, pero kung sakali man na gusto nila pumasyal, no, along highway lang to, Maharlika Highway. Along highway lang to, Maharlika Highway. So makikita nyo, matatanon yan. So yun, guys, tara. So update lang, guys, ito sa bayan ng Pinabakdaw, Pinabakdaw, Samar. Lagpas lang ng Calbiga or yung sunod na bayan sa Calbiga. Eh ganun pa rin yung kalsada na nandito. Marami pa rin lubak, marami pa rin mga patsi-patsi. Yun, dun sa mismong bayan nila, marami pa rin mga lubak doon. Pero dito banda sa unahan, sa may highway na, yun, okay na ulit yung kalsada. Ito, di mo alam kung
Ano nangyari dito sa kalsada na to? At ang tagal na nitong ganito. Pambitong uwi ko na to, pero ganun pa rin. Sinasadya ba nila to? Para at least walang magpabilis ng takbo. Pero takaw aksidente to eh. Takaw aksidente. Tsaka mahirapan dyan yung ibang mga truck. Yun guys, at makikita natin lubak na naman. Itong way na to ay papunta to ng Santa Rita, Samar. Yung Santa Rita, ito yung huling bayan dito sa Samar bago mag San Juanico Bridge. Pero tignan naman natin. Grabe yung lubak dito. Ito na naman. Ay. Kung wala lang akong karga, pwede nating daanan yan, o pwede nating mabilisang daanan lang ni ADV. Pero may karga kasi, kawawa naman yung suspension nito. Alright. Meron pa ba sa unahan? Kung meron pa, magsalita kayo. Oh, dito wala. Dito kaya. Ito. Yan nga ba sinasabi ko eh. Sabi ko pag may lubak magsabi. Ay naku, nanggugulat eh. Yan tuloy, di tayo makatakbo ng maayos dito. Oh, wala na ulit lubak. May lubak pa ba dyan sa unahan? Magsabi lang. Kung may lubak, text lubak to 14344. Ito, hindi nakasend ka agad. Lubak konti. Dito sa Samar, yung mga kabundukan ay pinatag upang gawing kalsada, tapos pinalakihan, tapos ayun, nilagyan nila ng mga kung ano man para hindi mag landslide. Kasi dito talaga malamang magkabila ang bundok yan, prone sa landslide. At ito na nga, ito hindi naman prone sa landslide, prone naman sa lubak. Ay naku po. Kapag kayo ay pupunta ng Leyte o Mindanao at dadaan kayo rito mula sa Pinabakdaw, Samar, papuntang Santa Rita, ito yung daan na ma-experience ninyo. Kailangan nyo talaga ng mahabang pasensya, tsaka kailangan yung mga braso ninyo ay exercise ninyo para hindi kayo mangalay, tsaka yung mga paa ninyo. Leaving Samar. So approaching tayo guys ito sa may dulong bahagi ng bayan ng Santa Rita. Yun, so good afternoon guys. At approaching na tayo dito sa San Juanico Bridge. Let's go, let's go. Ang oras ngayon ay 3:22 PM at dumadaan tayo dito sa San Juanico Bridge.
Yo guys, at isang magandang hapon sa lahat. Ng oras ay 3:32 PM at nakarating na kami rito sa San Juanito Bridge. Nakatawid na kami rito sa Tacloban City mula doon sa Santa Rita. At itong kasama ko, ayan, si Leo at saka yung kanyang partner na si Grace. Tama, si Grace. Ayan, nakilala ko sila sa Aragay sa Camarines Sur dahil first time nilang bumiyahe. Ay nagsabay-sabay na kami para at least may kasama kami bumiyahe pag gabi. At sila ay pupunta ng Bohol, kaya pupunta sila sa Bato Leyte para doon sila sasakyan ng Roro dahil tatawid pa ulit sila sa kabilang isla. Pero dahil magkaiba na kami ng way dito sa Tacloban City ay yun, hanggang dito na lang yung aming samahan dito sa aming biyahe. Yan. So si Leo, ingat kayo. Bro, ingat bro. Grace, ingat ha. Malayo pa kayo ha. May gusto ba kayong shout out? Shout out sa mga taga-Salakot. Bibisita daw si Sir John. Yan, shout out daw sa mga taga Salakot. Yung restaurant dyan sa may Silang Cavite along ano lang, Aguinaldo Highway, na-promote pa. Yan, so mag-iingat kayong dalawa. Sa susunod ulit, sabay tayo. Bro, mo diretso na ako. Oh, sige, sige. Kamalay kuan dire. Amping sa biyahe. Amping. Pohon ba makabiyahe na pod. Dire na ako, ha? Yun, at magkaiba na ng way. So at least sa biyahe na to, no, nagkaroon tayo ng panibagong kaibigan, si Leo tsaka si Grace. Sila ay mga Bisaya din kasi taga Bohol, taga Negros naman yung si Grace. And then sila nagtatrabaho sa Silang sa Cavite. Sa restaurant sila nagtatrabaho doon. Sabi ko nga, pag may time pupunta ako doon kasi syempre panibagong kaibigan yung nadagdag sa naging biyahe natin ngayon. Nakakatuwa lang na magkaroon ng panibagong kaibigan, kakilala dito sa naging biyahe natin. At the same time, naging komportable rin sila sa kanilang biyahe kasi pinaliwanag ko naman na ganito ganyan. Kasi nung una natakot daw sila na baka kung ano daw mangyari sa kanila pag bumiyahe sila ng gabi, lalo sa Bicol. Pero dahil ako nasanay naman ako na bumiyahe ng ganung oras kahit madaling araw sa Bicol, sinabi ko na sa kanila na walang problema, dire-diretso lang, biyahiin lang natin to. So okay naman, nakarating naman kami ng maayos at ligtas ito sa Leyte. At kung napapanood nyo to, Leo at Grace, shoutout sa inyo. Mag-iingat lagi sa biyahe. At pohon, magkikita pa ulit, okay? At dahil papunta tayo ng Kalubian Leyte, dito tayo daan sa may diversion road. Ito yung diversion road. Ito guys yung diversion road ng Tacloban Santa Fe. So last vlog ko, na video ko naman na to. At pag diniretso nga natin yung way na yun guys, dito na tayo makakapunta sa diversion road itong Tacloban Santa Fe. Yun, tapos may pakanan pero hindi tayo dyan dadaan, diretsohin lang natin to. Pag diniretso naman natin tong kalye na to, ang labas na natin dito ay sa Santa Fe, yung mismong highway doon, yung intersection. Alright, so ito na yung dulo ng diversion road. Kakanan na tayo dito kasi pag kumaliwa papunta ulit ng Tacloban City yan. Kakanan na tayo. Wala namang nakalagay na no right turn on rin signal. So ibig sabihin pwedeng dumiretso. Yun, kanan na to guys. Yung direction nito ay papuntang Alang-Alang, Leyte, tapos Carigara. Doon sa Alang-Alang meron doong 7-Eleven. Doon ako hihinto. Yung 7-Eleven doon tabi na Jollibee. So tara guys, pasok tayo dito sa 7-Eleven at magmerenda muna tayo. Meron ako ditong favorite sa 7-Eleven, Siopaw. Siopaw tayo guys. Favorite ko tong siopaw sa 7-Eleven, itong bola-bola na siopaw. Tapos yung drinks na combination ito ay
Vitamilk. Vitamilk. Baka naman. Alright. Yun guys, at 5:11 na. Nandito nga tayo sa Alang-Alang, Leyte, dahil tayo ay nagmerienda ng aking perfect combination. Para sa akin lang naman yun. Siopaw na bola-bola at Vitamilk. Vitamilk baka naman. So yun, tara. Ganda oh. Ang astig din talaga dito mag-drive. Napakaganda. Dire-diretso lang yung biyahe. Tapos rice field magkabilang gilid. Tapos may buntok pa dun sa harapan. Ay nako, worth it talaga. Yung mga rides na ganito, kay sarap. So, sa kaliwa din oh. Ganda, di ba? Yung kaliwa na yun guys, ayan yung kaliwa. Di ba may Petron? Yung kaliwa na yun papuntang Haro Town proper yun. So dito tayo sa may kanan. Siyempre pupunta tayo ng Kalubian, Leyte. Takbo natin guys, 75 kilometers per hour. Ganda ng kulay ng langit oh. Parang yellow, na pink, na orange. Basta parang gano'n, naghalo-halo. So ngayon guys ay nandito naman tayo sa Capoocan, Leyte. Ganda ng kulay oh. Yo guys, at huminto muna ako saglit dito sa bahagi pa rin ito ng mga twisties o likundaan dito sa may Capoocan, Leyte, para ipakita sa inyo ang napakagandang sunset na yan. Wow, napakaganda. Ang sarap titigan ng sunset oh, tapos dito ka lang hanggang sa makita mo or mawala na yung liwanag. Grabe, napakaganda. So yan yung isa sa mga premium mo sa mga rides na ginagawa mo, sa mga long ride ganyan. Ang sarap titigan. Akala mo parang painting siya na sinadyang gawin, no, ng isang tao, pero ayun, napakaganda. Alright guys, at approaching tayo dito sa Barangay Limon. Ito yung sinasabi ko na isa sa mga busy intersection dito sa bahaging ito ng Leyte, sapagkat yung diretsyon na daan na yun, okay, yung diretsyo na daan na yun guys ay papunta ng Ormoc City, Southern Leyte, Maasin, Bato, Albuera at iba pa. At dito naman sa kanan na yan, yung way na yan ay papunta ng Naval Biliran, papunta ng Kalubian, papunta ng Leyte. So ang way ko ay papunta ko rito sa
kanan. Okay? So yan guys, dito tayo sa kanan. Dahil yun, papuntang Ormoc yun. Dito tayo. Papuntang Naval Biliran at Kalubian, Leyte. Pero tambay lang ako saglit. Yun guys, at makalipas ang 2 araw, mahigit 40 hours, tama ba? Ay, nandito na tayo ngayon sa Kalubian, Leyte. Ito na yung bayan namin. At ito na yung pinupuntahan ko talaga, long ride ko every year. No, so alam nyo naman sa mga dating nanonood pa. So alam nyo naman yan sa mga dating nanonood pa ay first ride, second, third, fourth, fifth, sixth, at ito pang 7th ride ko dito sa Kalubian, Leyte. Syempre nanonood pa rin kayo. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong suporta. So yun din yung minsang nagbibigay ng motivation sa akin. Kaya yun, kahit mahirap yung biyahe papuntang Leyte, papunta rito, yung mga support sa aking YouTube channel, yung mga suporta sa aking YouTube channel saka sa Facebook page, yun din yung isa sa mga nagbibigay ng motivation sa akin para, ano mo yun, medyo ganahan sa mga bagay-bagay, no? So yun na nga, andito tayo sa Kalubian, Leyte. At ang tradition ko sa tuwing nakakarating ako dito sa aking ride mula Manila papunta rito, ay dito ako dumadaan or dito ako muna nagpapagpag. Yun ba yung term dun? Yun, so dito muna ako nagpapagpag sa may port, sa may park. Yan, dito muna tayo magpapagpag guys. Ibig sabihin ng magpapagpag, kumbaga bago dumiretso dun sa amin mismo, ay tambay muna tayo dito saglit, mga ilang minuto, pahipahinga din. Ayun, may upuan dito guys, tambay muna tayo saglit. Alright. Yan, so dito na tayo ngayon sa Kalubian, Leyte. Ito na yung town proper. Ayun yung kanilang gymnasium, yung park. Ito yung park at ito yung kanilang pantalan o yung port nila. So, yun. At yun na nga guys, so dito na tayo sa Barangay Inalad. May checkpoint. Good evening sir. Lisensya po? Siang din. Hindi na. Siang din? Po? Ikan nasa? Manila. Manila? Minuto ka sa kanit? Yes sir. Manila? Ay, Sir Marco. Sir Mark. Oh. Kailan long travel? Ha? Kailan Duha kadlaw sir. Tinggal ka main lang, Motor lang. Kasi kala. Pila naman po ko nagsakikuan. Sige. Sige sir. Bye Sir Mark. At liliko na tayo dito. Dito ba yun? Ah, dito pa. Nay, good evening, Nay.